Grabe yung hamog oh. Hindi mo na makita yung kalsada. So guys, ngayon ay papunta tayo sa Anao. Magkakaroon kami ng collab ni Chris Ron. So guys, malapit na tayo sa Anao. Ilang kilometers? 14 kilometers. Nag-stop ako kasi ang ganda ng view yo. O diba? Napakaganda ng view. Sunrise. Ito pa guys oh. Ayan. Nakikita nyo ba? Oh. Ganda no? Yung ulap nasa palayan na. Oh. Talagang wala kang makikita eh. Pagpunta mo ron wala na. Zero visibility na. Ayan oh. 5 minutes later. Halos walang dumadaan dito. Hoy. Wala. So dito na tayo sa exit. Hindi ko alam kung anong magiging kapalaran ko dito. Kung makakapasok ba tayo o hindi. So good luck sa atin guys. Hi sir. Sabi ko lang sir. Good morning sir. Dito lang sir. May kukunin lang ako sa kaibigan ko. Vaccination. Sige, asa na siya? Chris Roms. Nantay ko pa sir. Ha? Nantay ko patulog. Di madam meron na rin. Oo, meron po. Sabi ko sa iyo, ready mo na eh. I-check naman. Yung ganito, vaccination. Oo, pakita mo. Talagang buwan lang ba yun? Bago lang to sir eh. Bakit buwan lang? Pang motor lang. Ay oo sir, pang motor lang talaga siya. Oh pero dapat may tuto ah. Ay 3. Oo, pero kaakuha lang niya. Ano ba yan dapat? Walang pang motor lang. Pang motor lang. Ito sir. Pwede mag-drive ng kanyan. Oo. Di talaga siya marunong. Oo. Ang bang kanya? Area niya? Sige, Oo. Yoki. Oo. Sige po sir. Yung bang, balikan. Ha? Dati si Romualdo. Opo. Oo, yung
niya eh, kakilala daw kayo. Ah, si ano? Romualdo. Kasama ko si... Nasa kunya na siya, San Manuel. San Manuel na siya. Inaantay ko ngayon yung isa eh, si Romel. Yung may ganitong motor din. Magkasama kami ngayon na ano, pupunta dun sa... Ah, yan daw manggagaling nito. San Manuel daw siya eh. Yan na, San Manuel. Oo. Eh, sabi niya on the way na raw siya, pero inaantay namin, wala pa. Ha? Siya yung kasama din natin, isa. Bali, 4 kami. Sige sir, pwede ba dito ilagay ito saglit? Doon na lang, okay. Ay, Doon na lang kayo para makatulog. doon na lang sa gilid sir. Sige sir, maraming salamat sir ha. Oo. Thank you sir. Oo. Tropa. Sige sir. Dito lang ako. Dito lang ako sa gilid. Oo nga eh. Ang sakit may tumalsik. Namula. Mahirap talaga pag maiksi yung medyas eh. Pag maiksi yung medyas, pag ano, dito sa expressway. Oo. So, okay naman, mabait naman ang mga kapulisan natin dito sa exit ng Anao. So, andito na yung mga kasama natin. Okay, Chris Roms. Tsaka si Sir. Ay, ngayon. Oo. Ngayon pala siya nakasama. Oh, sir. Oh. Anong pangalan ng channel? Anong pangalan ng channel mo, Pap? Ay, ikaw pala yung nagko-comment sa akin? Ikaw pala yun. Ayan, nakasama ka na sa ride. O, saan tayo ngayon? Breakfast muna ano. Sige, breakfast muna. Saan tayo? Sa Kuya Bukas yun lang. Ang sabi niya sa Kuya po daw. So, hindi ko alam yun eh. 2,000 years later. Hindi ko alam, ayun. Nakakaliwa pala kami.
6.5 hours later. Sige, huwag mo na masyadong bilisan ha. Oh, sige. Dali, meron pa tao. Antayin mo ako ha. Ang bilis mo eh. Walang iya ka. Andali. Sabagay sir, paulit-ulit na kasi ako naglalaro dito sir. Ang bilis mo eh. Grabe, sabi ko. Paulit-ulit ka naglalaro dito? Kaya pala, kabisado mo na eh. Hindi ko pa kasi kabisado. Mahirap talaga sir, pag hindi mo kabisado yung daan sir, pwede ka pang accident. Sabi ko, ang bilis ah. Kaya dapat pala maglaro-laro ka dito, tapos makabisado mo na. Palagi ka pala dito. Kaya pala. Pagpababa ka lang kasi hindi mo mararamdaman yung ano eh, yung ganun. Oo. Mararamdaman mo pagpababa. Isang daan ka, di ba? Isang daan yung banking mo eh. Okay, pauwi na kami. Ihahatid ako na nila Chris Roms, Aljun Motovlog, at saka si The Passion Lord Giplex. Ayan, so Revo. Dito na kami magpapaalam sa kanila. Andito na tayo sa entrance ng Anao Tiplex. So magpapaalam na kami at okay. Okay, thank you. The Passion Doors. ayun, supportan po natin ang kanyang support. Motor Yours Key, papakita ko ang kanyang logo. Okay, si The Passion Doors, supportahan din po natin si Passion Doors. Ayan, ito po yung logo niya oh. Ayan. Tsaka si Aljun Motovlog. Ayan. Ayan po. Binigyan niya ako ng stickers kanina. So dadalhin ko sa bahay at didikit ko rin sa table ko. Doon ko dinidikit lahat ng ng mga stickers sa mga nakakasama kong motovloggers. So ito, nagpapasalamat din ako kay Chris Rom sa mga itinuro niya sa akin. Kasi baguhan lang tayong motovlogger, so wala talaga akong kaalam-alam at wala akong idea kung ano ang gagawin, kung paano ang settings ng action cam para malinaw yung pag-upload. Siya lahat ng nagturo sa akin guys, kaya napaka-bait na tao nito. Panoorin nyo rin sana yung mga vlogs niya, so marami kayong matututunan din. Okay guys, mauna na kami. So
Una na kami. Sir. Sir, una na kami ha. Una na kami, sir. Thank you. Okay. Chris Roms, thank you. Nakasama ko totoong tao, napakababait nila, lahat sila. Wala akong masabi. Convenient talagang gawin is yung magpakabit kayo ng ng RFID. Yan. At saka easy trip. Wala nang pila-pila. Pag may minor lang kayo konti, pag na-scan na yung nyo, yung RFID nyo, okay na. Okay guys, i-exit na tayo dito sa Ordaneta. So gusto ko lang i-inform sa inyo, gusto ko lang i-share kung ano yung experience ko dito sa exit dito sa Ordaneta, para naman sa mga gustong pumasok ng Pangasinan na dito mag-exit, alam nyo na po kung ano yung mga kailangan yung requirements para makapasok po kayo dito sa Pangasinan. At kung dito naman po kayo mag-exit, ayan po, makikita nyo kung ano mangyayari. Mahigpit sila dito guys Sir, magandang araw. Araw?
kami ng ano, ng tulong dun sa mga pamilya na ano, na kapuspalad, sir. Bola lang yan. Pauwi na kami, sir. Hindi ito sa'yo. Okay. Sige, sir. Sir Mariano at Sir Katungal. Salamat, sir, ha. Salamat, sir. Okay. Sir, salamat. Explain ko lang ulit kung ano yung mga kailangan sa exit dito sa Urdaneta at sa lahat ng mga exit. So hahanapan kayo ng ano, ng ito, license. Yan. License, driver's license. Tapos hahanapan kayo ng ito, vaccination card. Ayan, guys. Kaya kung meron na kayong vaccination card, hindi na masyadong mahigpit kasi vaccinated na kayo. Ayan. Meron namang consideration yung mga kapulisan natin diyan sa mga exits. Ayan. Pinakita ko lang yan pati dun sa exit sa ano, Anao, napakabait din ng ano, ng pulis doon. Grabe. As in ano, hindi naman sila sobrang luwag. Basta nakikita ko, mabait sila. Kasi na-experience ko na-experience ko na ano, na maipag-usap sa kanila. Yan, maipagkwentuhan. Okay sila. Ginagawa lang nila yung trabaho nila. Kaya kung ano yung hinihingi sa inyo, i-provide nyo lang, ipakita nyo lang. Kasi yun yung ano yun yung requirements para makapasok kayo at makalabas ng lugar na pupuntahan nyo ng Pangasinan. Ayan. So malinaw po ba, guys? Kailangan lang natin ng ID na naka-address kayo dito sa Pangasinan at vaccination card na nagpapatunay na vaccinated na po kayo. 2,000 years later. So guys, maraming salamat sa mga sumusuporta sa atin at sa mga nanood. So dito ko na tatapusin yung vlog natin. See you on my next vlog.